Bakla noon, ama na ngayon. Hello everyone! Welcome back to my channel! I'm Pojo Salgawa, ang baklang ama. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click the bell para update ka sa video. So for this tonight, gabi naman sa mag-challenge me, dugdugtungan challenge with mga guwapa. First, Harvey Abisado. Charlie Joy Saldua. And last but not the least, Jelly Abuan. So, i-challenge ko yung dugtudugtungan challenge. Wait. Polbos, kung masayot, sagpa o polbos. So, mag-start kami kasi una, guys. So, guys, i-repeat ako mechanics. Tagalog nga kanta among paan. Dugdugduan. Say last word nga Tagalog. Sumpayan dahil yung pag. Hindi ka sumpay 5 seconds. Tapos siya polbos. So, start. Let's begin. Pangarap ko ang ibigin ka. At sa habang panahon, ikaw ay makasama. Magkasama, laging may lumagan. Kay ganda, pagsikap ng araw. Liwanag sa Katungkuhan! sa dilim. So, bali from the top, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sigaw mo. Sigaw mo sa hangin. Ano na magsilbi? Liwanag. Liwanag sa dilim. Dilim. 1, 2, 3. Dilim ang iyong pandilim. Teka mo na sinagbiaplas. Ginagawa mo. Sige na kanta. Tagalog yapon? Oo. Sa iyong ako'y nahuma. At sa tuwing ikaw ay uno ko'y tumitigil para lang sa'yo. Oh, maraming sa'yo. Sa'yo. Ibig ko sa'yo. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay na kahit tagal. Ibig ko ikaw. Ikaw at ako. Ako. Pati sa nakanta ka na Ako ay akin. Nando ko sa bahay. Ako ay akin! Ako madawala ko! Ako'y sa'yo, maganda! Ikaw na eh! Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ano mo sa paning pulis? Sige nga, subukan mo.
Sinong gabi? Sumigaw ngayong gabi. B, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta, araw-gabi, nalalasing sa tuma. Ayaw sa uy, ayaw! 1, 2, 3, 4, Sabi mo! Gago! Uy, sakit kay ka mo ng Sige, dito sa In another life, I would be your girl. Speaking of promises, be us against the world. In another life. Life. Ano na to? Diyan! Diyan! Life is not alone. Starship, we're meant to fly. Can't stop and touch the sky. Skyscraper. Skyline pigeon fly. Oh! Fly, fly. Skyway, sing and fly. Hoy, marang kayo! Actually guys, last na siyang around. Hindi mo ka manong bailuman. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang inibig ko. Ikaw pa rin ang narap ko. Ikaw lamang. Ikaw lamang, ikaw lamang. Ikaw lamang. Ay, ikaw ba kumot? Oh my God! Tagalog. Lamang. Yun lamang. Ito tama. Tagalog. Sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaakit pa sa hangin. Amoy araw ang balag. Aalala ko pa noon. Laruan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Lagi-lagi. Kwento. O, nakita niya, mabuhat niya. Lagi. Pazay. Lagi-lagi pa sa amin. Diretso pag-uwi. Yo, wala kang tayo. Wala kanta ka pa kuwi. Uy! Ano na ako mag-lyrics sa mga uwi ka na sa Hindi mo na. napakuha naman doon. Ikaw, ma. Oh, give you. Sorry, mahal kita. Kita. 1, 2, 3, 4, 5. So guys, more to challenge. I hope na-enjoy mo sa akong video karon. So, ikaw sa akong mga cousin. So, wala yung doon. Kaya wala ka marunong makanta. So, I hope teacher mo sa video karon. So, comment mo below sa mga gusto mo content. Kaya mo ba ito. So, don't forget to subscribe and click to my channel. And see you to our next vlog. Bye! Bye!